na. Ha? Pili ka magtuka. Sige na, tuka na. Tuka ka sana. Dahil ka sana magpindot. Ah. Kunin mo na. Ha? Kunin mo na sa ko. Bilhin natin? Bilhin natin, boss. Oo. Na, picture. Alam mo, magkalo kayo, mabisto ka. Yan na. Eh, sumbok mo yun. Really? Really? Ito pa naman ibilang. Really? Really? Ayos hindi ko lalo sa vlog. Ayos, hindi ko lalo sa vlog ngayon. Vlog na. Kakapitin sana. Vlog na. Kasi nga na. Oh, ayos mo yan. Wow. Ha? Salitaan. Wow. Oh. Ganda ni. Oh, thumbnail, thumbnail. Thumbnail. So, sira pa. Mga sponsor natin dyan, sana nga po. Ano yung sabi mo? Isang subscribe na lang? Isang subscribe nyo lang. Meron ako nito. Isang subscribe, meron na. Sunod, sunod, sunod. Itong kulay orange. Kaya, ako na. Ayun, may picture ka nagdi? Apa? Patubangan? Hilux naman na, Hilux. Hilux. Wala. Oh, 1.2 sa naman rin. Sige, ito ba dyan? Yung presyo. Jesus! Kaya? Kaya? Oh, lunod na. Okay na yan. Lunod na. Tayo mo kita Mr. Review. Guard, Ha? Ito mga daan mo sa tubangan. Hindi kita picture ang tagili sa tubangan. Pag-handi ka, pag ako sa dyan sa dahil ka sana mag-doon na maray. Taba ka mag-alarm. Ha? O, ano mo na lang, ini, tug-tug-tug-tug na sana. Hindi ka, pusing na dyan. Isang subscribe nyo na lang, makakabili na ko nito. Ano? Isang subscribe nyo na lang, makakabili na ko nito.